Tanda sing kaawam na to. Amo ining problema kato tanyo biyaol. Amo in mabaya kita nyo sumut palong sin surga, ultimong sambahayang di na ko kaingatan. In baya na to bihaon sumut palong sin surga, timugtubha nila, timugtubha angan-angan. Amo sa pagnganan, baya, simud, iban baya, angan-angan. Mismo isang bahayang di niya kaingatan. Sa mabaya sumut palong sin surga. Kitaan niyo, Rasul sallallahu alaihi wasallam na mayta, nasabot na sing MC na tukay na, panagnaan aasubuhon nga adlaw kiyamat sambahayang. Asubuhon kayo mo yung sambahayang. Kuno naman yung timayuan pangasubo, mataon yung pangasubo. Si mambahayang dakaw, kunin ni jawab mo. Pila sambahayang kaya sambahayang mo. Siyang bahayang mo rin 5 wakto, yan. Mataod ka to bihaon in fame, ila marahima rabbi. Aun din ka to taniyo, magbaya siya sin sambahayang isang bahayang niya. Aun na rin ka to sumambahayang zuhur sadya, asar sadya, maghrib sadya. Aun pa rin ka to, piun niya sadya, halong sinhangkap ito makaminsan, jumaat sadya. Diba? Aun pa rin ka to taniyo, piun niya sadya, magsambahayang subay sadya bulan ini. Ramadan. Hapo asing Ramadan, na magkita man kita niyo luko, next Ramadan. Ibutang ning luko, in abaya, in sudjara, siyong in next Ramadan. Ya Allah. Di mo nakakitaan hibabu, di mo nakakitaan hinda. Di mo nakakitaan, asalin mga kababaihan, wala di sila kiyaw, wajiban, tumunay si sambahayang masjid sa mga kausuhan. Ha? In masjid. Panagnaan si Ramadan. Baitaan takaw, naghanigin kayo balan, ang mga bato. Ang mga taas, at taas mga uno yung stage, kayo balan si mga sa kausinan. Laksay. Sabi haon makita ko, no, lakuan may 1, 2, 3, 4, 5, 6. May itong lakuman sinta ko. May tayad to. Kung kaimpiangin buwan na to, Allahumma balik na Ramadan. Kay banan nag-post, pa mga nakahanggatos nag-post. 100 times. Sa kalimiyamot na kita para Ramadan, Laylatul Qadar. Uno ako na Ramadan, may ko magpaabot. May tayo na Ramadan, pagpakansog, pagpakaon. Bulan ni pagpajamok. Bulan ni pagtutug, amo yan, impiya ngayon, paabuton ko Ramadan. Pagdadayat si mga matatambok, pagtatambok si mga sila makayog-kayog. Ya Allah. Bukun ini hikmat. Nawang in pagpangayo mo sin Ramadan lang, ya Allah, paabot ako sin Ramadan, di na ko mag-ibadat. Long si Rasul sallallahu kalugian ang mga manusia, diagpakan sila sin Ramadan, wala iyang punipagusahan nila. Kalugian. Sambahayang. Mataod din ka to kanyo in fail pa ini. Sahih. Bihaon kaingatan mo in kasaan mo. Di pa ba ako magmuhot-muhot magpahuntol kaniya? Dayang, tuwan, in kamatay, di na to kaingatan. Makam nasadya in kita niyo na, dagpakan sing kamatay in kita niyo, nahihinang na to in pardaakan sin Allah. Natutunay na to in ibadat sin Allah Ta'ala kabayaan niya. Bang baka sa upama, iyabutan kita niyo sing kamatay, misan imagtasyakod di na tumahapal. Uno na inhijawab mo, hapanag na ang pangasubuh adlaw kiyamat sa bahayang. Arakala asubuhon ka to sinallah, asubuhon ko sinallah. Uno imbasahon mo hasujud. Uno imbasahon mo halingkod. Uno imbasahon mo magtasyahod. Biyag tumukon niya to impossible na Allah Ta'ala. Yaf'alu ma yurid. Uno na inhijawab mo ya kubar. Bang biyaong awam ko rin mo kaingatan. Tuwan. Mas labi na adlaw kiyamat maminsan na kita sa hibin na to ng kalungan na to. Maghuro-huro kita niyo mga G. Sabab amura ini makauntol ka to, makapauntol ka to sing kasaan na to. Sabab timinnog kita niyo kaawam. Mismo magpuasa, hindi ka to taniyo. Mataod pa din ang mga kakahinang mugtilat. Inihinang niya, yung pangati na rin na makabaktan. Sabab sing kaawam niya. Pila rin ka to taniyo na mumuasa sa iyad to, naglilimot. Wala niya kihatian bang unuin hikmat sing puasa. Sabab sing kaawam. Mataod pa in kakahinang di ka to. Sa hambok na in jawab din doon. Suway kita niyo mga G.